Hi mga Serjents! Buti naman at napadpad kayo dito sa ating channel. So sana sa mapag-uusapan natin ngayong araw ay makatulong ako sa inyong school at makapagdagdag ako ng kaalaman sa inyong mga isipan. So without further ado, simulan na natin ang ating talakayan. Let's bring it on! Ang mundo ng numero parang bituin sa langit. Nagkikislapan at may sariling awit. Mga simbolo, mga bilang, mga hugis na makulay. Sa dulo ng kwento, mahika ang taglay. Kumukit ng linya, ikonekta bawat dulo. Ang bawat numero, may lihim na kwento. Magsaya, magsaya, sa mundo ng matematika. May kwento, may tanong, at sagot na mahiwaga. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Bilangin ang bituin, bumulong sa hangin. Umawit, sumayaw, sabay-sabay na humiyaw. Hi Serjents! I'm back! So, ayan, para sa pinakaunang lesson ng grade 8, ang ating pag-uusapan ay tungkol sa measures of central tendency ng ungrouped data. So, hahanapin natin yung mean, yung median, at yung mode. Pero bago yon, review muna tayo ng kaunti. Back on your grade 7, alam na natin kung ano ang statistics. Ito ay isang branch ng math kung saan involve ang pag-collect, pag-organize, pag-analyze, at pag-interpret ng mga data upang tayo'y matulungan sa paggawa ng informed decision. Ano nga ba ang data ulit? Pag sinabi nating data, ito yung mga information na ating nakukuha, gaya ng facts, ng mga numbers, and other information na ginagamit natin or ina-analyze natin para makapag-desisyon tayo. Yan. So pag-usapan natin ang measures of central tendency. Pag sinabi nating central tendency, ito ay isang statistical concept kung saan among the given data, humahanap tayo ng isang value lang na maaaring maging basis ng summary ng buong dataset natin. So, halimbawa, may given kang 20 data. Ngayon, ano yung pinaka-value? One value na magsa-summarize ng all of those 20 data. That is central tendency. Pag sinabi nating ungrouped data, ito yung set ng data na hindi nakakategorize or nakagroup. So, hindi siya nakagroup, hindi siya nakakategorize, individual siya. Kaya siya ungrouped data. Now, let's see. May tatlo tayong primary types ng central tendency. Una, yung tinatawag na nga nating mean. Pangalawa, yung median. At pangatlo, yung mode. So, yung mga nakaparenthesis, yan yung symbol niya. Mean ay X bar. Minsan ginagamitan din siya ng Greek letter mu. Sa median ay, ayan, M sub D. Or minsan X tilde ang ginagamit na symbol dyan. Or simply yung tatlong letters MED. At sa mode, ang ating symbol dyan ay M sub O. Or sometimes ginagamit din yung MOD or the mode as its symbol. Pero para pare-paras tayo, dito na lang tayo mag-focus sa tatlong symbol na ito. Ano nga ba ang mean? Pag sinabi nating mean, ito yung pinaka-average lang ng ating data. So, kung meron tayong given data set, i-average mo lang yon, mean yon. Pag sinabi nating median, ito yung pinakagitna ng data pagka naka-arrange siya from least to greatest or vice versa. So, titingnan mo lang yung pinaka-center na given data. Yun yung median. Pag sinabi naman nating mode, yan yung data na pinakamaraming beses nag-appear sa ating given dataset. So, di ba madali lang? And para mas makita natin kung paano siya ginagawa, let's try to compute. Halimbawa, meron akong 7 learners at ito yung grade ng mga yon or top 7 learners. 93, 93, 95, 95, 96, and 97. Ngayon, aalamin natin ang measures of central tendency ng dataset na ito. Unahin na natin ang mean. Ang formula ng mean is summation of x
over n. Summation came from the word sum, ibig sabihin ipag-a-add mo lang. So dun sa upper portion sa ating numerator, you simply find the sum of all the dataset. Ipag-a-add mo lang lahat ng dataset. And yung n sa ilalim, ayan naman ay yung total number of data natin. Okay? So gawin natin siya. So for the mean, which is x bar ang symbol, first, i-add natin lahat ng data na given. Okay? Divided by ilang data ang given natin. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, meron tayong 7 data dito sa ating dataset. Kaya, divided by 7 yan. So, again, sa numerator, ipag-add mo lang lahat ng data. Sa denominator, kung ilang data yung given, yun yung sa baba natin. So, pag in-add ko yung mga taas, it will give me a sum of 664. Divided by 7, makukuha na natin yung average, which means the mean of our dataset is 94.86. So, rounded off to sa 2 decimal places. Depende sa teacher nyo kung ilang decimal place ang i-require niya. Pwedeng 3, pwedeng 4. Pero sa atin, commonly kasing ginagamit ay 2 decimal places. So, ni-round off na to sa 2 decimal places. The mean of this dataset is 94.86. Paano naman ang median? Ang median mas madali kasi wala tong computation halos. Paano natin kukunin ang median ng ating given dataset? Una, kailangan yung data mo naka-arrange ng ascending order. Maliit, papalaki. Although pwedeng baliktad, pero mas nakakalito kasi para sa akin pagka baliktad. Kaya, maliit pa palaki na lang. Arrange natin. Naka-arrange na naman siya sa given, so hindi na tayo nahirapan. After na-arrange, titingnan lang natin yung pinaka-middle. Ano ba ang pinaka-gitna sa lahat ng to? So, ito yung gitna. Tama, yung fourth entry kasi 7 data to. May 3 sa left, may 3 sa right, siya yung gitna. Kung ano yung pinakagitna, edi yun na yung median. Ganon siya kadali. Okay, median, gitna lang nung ating dataset once na ma-arrange mula sa maliit papalaki. So, the median is 95. Paano naman yung mode? Ang mode is halos ganun lang din. Una, i-arrange mo lang siya from least to greatest, maliit papalaki. So, naka-arrange na naman siya. And then, bibilangin mo lang ilang beses nag-appear yung per unique data natin. Okay, yun yung step 2 natin. So, yung 93, 2 beses siya nag-appear. Yung 95, 3 beses siya nag-appear. Yung 96, 1 beses lang. At yung 97, 1 beses lang din. Ano yung pinakamaraming beses nag-appear? Yung 95. Kaya ang mode natin ay 95. O diba ganun lang kadali? At natuto ka na ng measures of central tendency. Okay. So nakita natin, ang mean ay 94.86, ang median ay 95, at ang mode ay 95 din. Anong ibig sabihin nito? We can conclude that ang typical data ay ating typical data point ay nagli-leans towards 94.86. And ang pinakagitna ng mga data na yon is 95. At ang pinakamaraming beses nag-appear sa mga data na yon ay 95 din. And that's how we do measures of central tendency. Para mas magets natin, isa pa tayong sample. Yan, halimbawa ito ay edad ng mga grade 7 teachers. Okay? So merong 23 years old up to 59 years old. Kunin muna natin yung mean. So, ang formula ng mean ay summation of x over n. Ibig sabihin, ipag-add mo lang lahat ng mga data sa dataset natin. At i-divide mo to sa kung ilang data mayroon doon. So, ipag-add lang natin, 23 plus 25 plus 25 plus 30 plus 35 plus 35 plus 51 plus 59. Divided by, ilang data meron tayo dito sa ating given information. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. May 8 data tayo lahat-lahat. Kaya divide by 8. Yan, ipag-add na natin yung numerator.
This will give us the sum of 283. Divide that by 8, ang atin palang average or mean ay 35.38. O, diba ganun lang kasimple? Now, time for the median. So, i-arrange lang natin siya from least to greatest. Since naka-arrange na, hindi na tayo mahihirapan. Sunod, kunin lang natin yung pinakagitna. Kaso in this case, walang pinakagitna kasi even number yung data natin. Pag odd number kasi yung data, madali. Makikita agad natin yung gitna. Pag even, dalawa yung gitna. Okay? So, paano pagka dalawa yung gitna natin sa median? Ina-average lang natin yan. So, we simply add 30 and 35 divided by 2 para makuha yung average ng dalawang gitna na yon. It will give us 65 over 2 or 32.5. At yan yung ating median. So, ang pinakagitna pala ng ating dataset ay 32.5. At lastly, sa ating mode. So, paano natin siya gagawin? Arrange lang din. So, naka-arrange na siya. And bibilangin lang natin ilang beses nag-appear ang mga data natin for step 2. So, ang 23, isang beses lang. Ang 25, dalawang beses. Ang 30, isa lang din. Ang 35, dalawang beses din. Ang 51, isa. At ang 59, isa. So, ano yung pinakamaraming beses nag-appear? So, yung dalawang beses nag-appear. Kaso sa case na to, dalawa yung pinakamarami. Paano yon? E di meron tayong dalawang mode. 25 at 35. So again, sa median, gusto kasi natin yung pinakagitna. Kaya ina-average natin yung dalawang gitna. Sa mode, ina-identify mo kung ano yung pinakamaraming beses nag-appear sa dataset. At ang pinakamaraming beses nag-appear dito ay 25 at 35. E di parehas silang mode. So meron tayong mga data na sometimes ang mode ay more than 1. So in this case, dalawa yung mode. Kaya ang tawag natin sa case na to ay bimodal. Bi means 2 and modal for mode. Dalawa yung mode, bimodal. Pag nagkataong tatlo yung pinakamarami na data, edi trimodal. Pag talagang marami na siya, 4, 5, 6, pwede natin na itong tawagin sa general term na multimodal. Okay, so maraming data yung nag-appear ng pinakamaraming beses. So again, sa mode, pag dalawa, edi dalawa yung sagot. Pag sa median, kung dalawa yung gitna, i-average. Pagka sa mean, i-average mo lang lahat ng data. So ano bang pinagkaiba-iba ng mean, median at mode na ito? So una ang mean. Maganda siya pagka symmetrical at continuous yung data natin. Ibig sabihin, hindi nagkakalayo yung ating mga data sa dataset. Kasi, pag nag-average tayo, tapos merong tinatawag, pag sinabi natin extreme, yung super layo, halimbawa, mga data natin ay 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, tapos may nag-isang 50. Yung 50 na yon, napakalaki ng magiging effect sa average. So, maganda to pagka almost identical yung data. And, maganda dito sa mean, lahat ng data mo sa dataset included sa computation. So, yun nga, gaya na sinabi ko kanina, sensitive ang mean pagdating sa extreme data. Yung malayo ang gap compared to other data. 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 50. So, yung 50 na yun, ang laki ng igagalaw sa pinaka-mean mo. Kasi may extreme ka. So, hindi siya magandang gamitin pagka may ganun tayong data. Ang median naman, maganda to. Pagka, ayun, ito naman yung sagot. Pagka, halimbawa, ang given data natin ay may maraming extremes. May mga extremes. Yung median ang magandang gamitin natin for central tendency. Kasi, kahit meron kang isang extreme data, almost hindi niya maaapektuhan yung median. Okay, so again, mean, pagka almost the same. Median, pagka meron kang mga extreme values, yung malayo ang gap. Yan, sabi nga dito, unaffected siya ng extreme data. Pero ang hindi maganda sa median, kasi si mean, lahat ng data mo sa iyong dataset, sinasama niya sa
may measure ng central tendency. Si median, hindi. Hindi niya almost na-account ang every data. Kasi tinitingnan mo lang yung pinakagitna. Ang mode naman, maganda ito pagka ang data mo ay categorical. Ibig sabihin ay hindi numbers. Okay, so mga survey, ayan. Halimbawa, anong paboritong pagkain ng sambayan ng Pilipino? So, ayun, mas maganda siyang gamitin nun. Kasi hindi mo naman yun maa-arrange ng least to greatest, diba? So, pinaka-the best tong gamitin sa mga ganong data. And pagka, ayan nga, sabi nga diyan, nominal or categorical yung data type natin. Ang hindi maganda sa mode is medyo useless kasi ang mode pag walang naulit sa dataset. Kasi halimbawa, lahat sila walang naulit, tigigisa lang, edi wala kang mode, hindi mo ma-measure yung central tendency. Or, yung kabaliktaran is also true. Pagka naman super dami ng numbers na naulit, halimbawa, yung data na 5, data na 6, data na 7, yung tatlong yun, pare-pare silang 10 times na ulit. So, medyo hindi mo matutukoy kung alin ang central tendency niya gamit ang mode. So, yun yung hirap sa mode. Pagka walang repetition or super dami ng data na nag-repeat. Ayan. So, ngayon tingnan natin kung nakuha mo. Try nating sagutan to. So, kukunin mo lang yung mean, median, and mode nitong ating problem. Okay? Pwede mong i-pause and then let's see kung makukuha mo siya. And let's check. Tingnan natin kung nakuha mo. So, una, kunin natin yung mean. So, ang mean, ipag-a-add mo lang lahat ng data. And i-divide mo kung ilan sila. Ilang data ba to? 6, 5, 4, 6, 2, 0, 5, 1. Meron kang 8 na data. So, kunin natin yung sum. 6 plus 5 plus 4 plus 6 plus 2 plus 0 plus 5 plus 1. That's 29. Divided by 8, which means ang mean is 3.63. Let's find the median. So, ang median, una i-arrange muna natin siya mula sa pinakamaliit papunta sa pinakamalaki. Kailangan kasi arrange ito para makuha natin yung median. So, arrange natin. And ito siya. So, ano yung pinakagitna? Ang pinakagitna natin dito sa ating data ay 2, 4 and 5. Therefore, we need to add them. 4 plus 5 and then divided by 2. So, 4 plus 5 is 9. Divided by 2, it will give us 4.5. And that is our median. And lastly, yung ating mode. So, naka-arrange na naman natin siya kanina. Ito yung pagkakasunod-sunod mula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaki. So, ano yung mode? Bilangin natin kung alin yung mga nag-appear. Yung 0, isa lang. Yung 1, isa lang din. Yung 2, isa lang din. 4, isa lang din. Yung 5, dalawa. And yung 6, dalawa din. So, meron tayong dalawang data na multiple times nag-appear. Ibig sabihin, bimodal ito. At ang mode natin ay 5 and 6. And yun lang naman. So, sa ating mean, median, and mode. Again, mean, i-average mo lang. Paano ginagawa yon? I-add lahat ng data. I-divide sa kung ilang data mayroon. Median, i-arrange ng sunod-sunod. Tingnan ang pinakagitna. Kung dalawa ang gitna, i-average mo lang din. Kung isa lang, edi yun na yun. Sa mode, same thing. Arrange ng sunod-sunod. Then, bilangin mo kung ilang beses nag-appear ang data. Yung pinakamarami, edi siya yung mode. Pag maraming pinakamarami, edi mode sila lahat. Kaya meron tayong bimodal, trimodal, and multimodal data. And yun lang naman para sa ating video. So, sana nakatulong ako sa first day mo sa klase. And with that, bye everyone!